Para natin yung split nyo. Okay, kung nadagdag pa ng base yan. Ano lang pag may kulay sila. Kulay sila talaga na at saka yung bus. Yung bus tsaka yun, wala na. Yung bus niya, bigla na buhay. Sound. Gwapo man ang setup. Gwapo man ang tag-iya. Pero ang operator, wala nobya. Gwapo ang sound.